Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga ka-OFW, it's me, Gentleman Bok. baghati na naman po ng pinakabagong balita para sa inyong lahat. But before that, nais ko po sana magbigay sa ng quick updates patungkol po sa confirmed cases ng COVID-19 para sa Bansang Qatar. As of May 17, 2020, meron na po silang total active cases na 28,219, total cases 32,604, Total recovered, 4,370. Total deaths, meron na po silang labing lima. Total new cases, 1,632. Total additional recovered cases sa pangkabuan na 582. Kamakailan lamang ay uh, nagkaroon po ng pagpupulong ang lahat ng matataas na opisyal ng Gabinete ng Bansa patungkol po sa pagpapatupad ng mandatory wearing of face mask sa pangkalahatan. Ang uh, Public uh, Health Minister po ay uh, nagpaliwanag at uh, binigyang diin ang pagkakaroon ng uh, uh, latest developments patungkol po sa COVID-19 na kung saan lalabanan po na ito upang masugpo or maridus ang nasabing pandemic na ito at kaya gumawa po sila ng panibagong hakbang upang ipatupad ito sa pangkalahatan ng kanilang mga citizens at mga residents ng bansa. Nais ko po sanang basahin sa inyo ang nilalaman ng pag-uutos na ito. To compel all citizens and residents upon a living house for any reason to wear mask except in the case when a person is alone while driving A Ito po ay uh, nire-require or uh, sapritang pinagsusuot uh, po ng mask ang lahat ng mga citizens at residente ng bansa na kung saan bago lumabas ng bahay sa anumang kadahilanan dapat daw po sila po ay magsosoot ng mask or face mask maliban sa isang kaso ng isang tao na kung saan siya ay nag-iisa habang siya ay nagmamaneho. Ito po ay may dalawang uh, uh, karampatang parusa para dun sa mga uh, expats or foreign workers kasama na po ang mga ka-OFW na lalabag sa batas na ito. Ang una, uh, meron po itong uh, imprisonment uh, for a period but not exceeding of three years. Medyo malapit. Tatlong taong pong pagkakakulong ang ipapataw sa mga violators o magbabiolate ng batas na ito. Ikalawa, meron po itong penalty or fine na hindi bababa sa 200,000 katari riyal. Inuulit ko, meron po itong multa or fine na hindi bababa sa 200,000 katari riyal. Medyo napakalaki mga ka-OFW kasi ang 200,000 Real, kung i-convert natin sa peso ito po ay aabot sa halagang 2.8 million para sa pera po natin sa Pilipinas so in other words etong batas na ito sa Middle East ay sa katotohanan may pangil ito eh may talim na kung saan ang bawat uh, hindi susunod ay nakasisiguro ako hihimas ito ng rest na bakal sa loob ng kulungan sapagkat dito sa Middle East, sa mga bansa sa Middle East, kapag, kapag nagpatupad po sila ng batas, ay uh, uh, sure po ako may takot po ang mga citizens, even mga expats na i-violate ang mga nito. Maganda naman po ang layunin nila na kung saan para masugpo or mabawasan or hindi ko malat pa ang bilang o paglobo ng bilang ng, nasa nasabing COVID-19 virus nito, lahat po ng residente, ang kanilang mga mamamayan or local citizens ay mandated po na magsosoot ng face mask bag lumabas ng bahay. Kung hindi po susunod sa batas nito at ikaw ay mahuhuli, ikaw ay makukulong sa loob ng tatlong taon at pwede ka pang magmulta ng 200,000 Qatari Riyal na nagkakalaga sa pera natin na 2.8 million pesos. Medyo mabigat mga ka So, sa amin po dito sa Qatar, para sa akin, pabor yun. Kasi ang pag-iingat ay parang pinag-ingatan mo na rin. Hindi lamang ang sarili mo, kundi yung mga kaibigan mo rito at pamilya. Ang pagpapatupad na ito ay isang magandang halimbawa na ang bansang Qatar ay tumutupad na, uh, na, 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 na lupigin or i sa lalang madaling panahon ang nasabing pagkalat ng virus na ito so katulad namin sa araw-araw na ginawa ng Diyos dito kung nasang kaming bansa ngayon dito sa Qatar ay hindi po kami lumalabas ng walang face mask patuloy rin po kami naghuhugas ng aming mga kamay at hindi po basta-basta mga ka-FW na tinatapon lamang ang face mask sa kalye sa gilid ng daan o kung saan saan sapagkat ito po ay uh, delikado. Ito po ay makapaglalagay sa balag ng alanganin pagdating po sa kalusugan at pwede ikamatay na tao. So in other words, napakagandang hakbang na ito kung titignan simple pero ang dulot na buti nito para sa lahat ng mamamayan including expats or foreign workers at para sa lahat ng mga OFW ay napakalaking tulong para rin po sa aming mga sarili, maproteksyonan na namin na kung saan man ay kung meron mang career dito or kung sino man ang aming nakakasalamuha, at least yung mandatory wearing of face mask na ito ay isinabatas nila para sundin ng lahat ng citizens at mga residente ng bansa na kung saan ay para rin sa kinikanilang mga sarili. Saludo po ako sa hakbang na ito ng Bansang Qatar sapagkat pagkata, uh, kung di po uh, gagawin ng ganito ay sa palagay ko ay hindi basta-basta maagapan at hindi basta-basta makokonting kung di po pagtutulungan ng gobyerno at ganito po ang mga nasasakupang uh, citizens at mga residents nito. At uh, saludo ako sa akabang na ito. Yun nga lang, ito po ay may uh, tatlong uh, taong pagkakakulong. At uh, 200,000 riyal na penalty para sa mga lalabag dito. So, isang uh, magandang balita ito para sa ating lahat, para sa aming mga OFW, ganun po sa mga expats na naririto, at uh, ito po ay ipatutupad ayon po sa sa, uh, sa nasabing minister ay sa May 17, Sunday, effective na po ito. Inulit ko, sa May 17, 2020, Sunday, ito po ay ipatutupad na sa kabuuan ng bansa ng Qatar. Hanggang dito na lamang po mga KOFW, sana po nakapagbigay ako ng isang maliit na impormasyon at sa tingin ko ay makakatulong na kung saan ang bansang Qatar na ito ay nagpapatupad ng face mask, mandatory uh, na susuot ng mga citizens at mga residente rito, yun nga lang... May kaukulang multa at pagkakakulong sa mga magbabaylate dito. Hanggang sa muli, ito po si Gentleman Book at uh, nagsasabing isang ligtas na araw para sa ating lahat and God bless.